28 ng magandang umaga sa patuloy po ng ating balitaan. Patuloy po ang isinasagawang relief operations ng Department of Social Welfare and Development or DSWD Region 1 para sa mga residente po sa Ilocos Region na hindi pa nakakatanggap ng ayuda. Batay po sa tala ng ahensya, umabot po sa 570,338 na food at non-food items ang naipamahagi po sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa rehiyon. Kasabay po nito ay nakahanda rin ang DSWD sa preprosesyon ng mga food and non-food items sa kanilang mga satellite warehouses upang agad na makapagbigay ng augmentation kung kinakailangan, lalo na kapag may panibagong kalamidad na tatama sa rehiyon. Matatandang kabilang po ang Region 1 sa mga matinding na apektuhan ng mga nagdaang bagyo. Ayon sa ulat ng Disaster Response Management Division, Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, umabot po sa 675,896 na pamilya o katumbas po ng 2.3 milyong mga individual ang naapektuhan sa buong Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.